adobo natin. First, gonna boil some egg. And normal boil lang. Boil then 8 minutes. And it's our chicken. Now, mag-start na tayo. Ito lang yung mga kailangan natin. Peppercorns, laurel, and garlic. Cut lang siya dulo-dulo. Itong adobo na to, ito yung isa mga kinalakihan ko na recipe from my grandmother na mamaba. Ayan. Halos bawat probinsya magkakaiba ang style ng adobo. May ibang province, they use more vinegar, other use more soy sauce, iba naman thick with sauce, yung iba dry. Depende talaga sa taste preference mo tsaka sa kinalakihan ng lugar. Kasi in Isabela, most in Isabela is dry adobo, yung nagmamantika. Pero yung sa mga Pampanga, medyo matamis-tamis yan na may sauce sila. And then sa Bisaya, iba rin. Sa Tagalog, iba rin. Maraming klase ang adobo, pwede mo siyang laruin. Pero ako more on garlic side yung adobo ko. More on garlic taste and salty garlic pepper taste. Okay na yan. Pre-cut na rin natin yung chicken. Ito na yung chicken natin. Yan. So okay na siya. Itong adobo na to guys, very simple lang. Pagsama-samahin nyo lang lahat ng ingredients and then boil, then simmer. Then you're done. Yan, garlic, peppercorns, laurel, and soy sauce. Sa soy sauce and vinegar ratio guys, usually gamit ko is 3:1 or 2:1. So for example, I use 1 cup soy sauce. Gamit ako ng 1/3 cup ng soy sauce vinegar, or 2 soy sauce or half cup vinegar, like that. 2:1 lang yung ratio ko lagi, or 3:1. Depende sa kung may sauce or wala. So pag may sauce yung mo, di more on soy sauce ka. Pero pag medyo dry, less soy sauce. And then tsaka mo na lang divide si vinegar. Nag-add rin ako ng water para mas mabilis siya maluto. Then konting chili flakes para sa konting spice lang, konting kick. Yan, boil lang natin siya guys. Magdagdag rin tayo ng sugar, brown sugar konti. Yan, tsaka oil. Kung gusto nyong yung nagmamantikang adobo, you can use more oil and then simmer nyo lang siya. So parang pag nag-dry out na yung nag-infuse na lahat ng spices sa chicken, magda-dry out yan, and then simmer lang, low fire, tsaka mo siya dagdagan ng oil para yun talaga nagmamantika. And then yung oil na yun, pwede nyo itabi yun, pwede nyo gamitin sa sinangag or pagsutay ng mga sitaw, pechay, mga ganon. At least infuse na yung oil niya.
Yan, nagdag pa ako ng konting soy sauce. So dito siguro gumamit na ako ng nearly 3/4 cup. So pwede ka maglaro ng 3/4 cup o half cup. Lesser na soy sauce better kasi pag matabang siya pwede ka magdagdag. Pag maalat mahirap habulin. So konting brown sugar lang para may konting sweetness. Siyempre may mga bata. May mga nakasama ako dating ibang kusinero, mga from Iloilo, from NCR, from Davao, Pampanga. Bawat isa sa kanila magkakaiba ng style ng adobo. Merong sinusote, merong minamarinate muna overnight. Basta magkakaiba eh. Lahat naman yun, kaya ko rin gawin. Pero mas gusto ko yung childhood adobo ko eh. Kung ano yung natitikman ko dati, yun yung gusto ko. Pero nag-explore rin ako sa mga ibang types ng adobo. Okay, so boil lang natin siya, boil. And then pag malapit na mag-dry out yung ano niya, sauce niya, that's the time we're gonna simmer in low fire after. Itong adobo na to guys is North version Northern version adobo. North Philippines version. Meron yung iba sinusutay pa nila ng onion, garlic. Yung iba naman nilalagyan pa nila ng ginger. Nakita kong gumamit ng ginger dati. Pero ako gusto ko bawang lang talaga. Yan, cover na natin siya. Para mas mabilis maluto. Yan. So yan guys, medyo nagda-dry out na siya. Nag-reduce na yung water niya. And that's our oil. If you want it like super dry adobo, you can just add oil. Any oil, sunflower, corn oil. Pero yung akin ito, medyo may konting sabaw lang para sa mga bata kailangan nyo pinahalo doon sa kanin nila. Pero pag like nyo ng dry talaga, dagdag lang kayo ng oil. Then super low fire lang. Pwede rin kayo magdagdag ng potato kung gusto nyo. Extender. Yan, it's done. So ito na yung adobo natin guys. Diba? Very simple. Anyone pwede magluto nito kahit na di ka marunong magluto, makapagluto ka niyan. It's very simple. Basta ano lang, sundin nyo lang yung 3:1 soy sauce vinegar ratio or 2:1. Yan na. Pipe na. Chow chow na. Thanks.